Game. Game. Ano sabihin ko? Anong masasabi mo? Kaya ano, yun. Uy, friend ko yun sa Facebook. Baka makita yun. Ay, dude! Grabe, nakakilabot. Ang commercial lang. Nakatakot. Grabe. Siya din naman close up. Ewan ko, bakit ba akong matakot? Ginig. Parang baby, parang sabi mo. Pagdating niya lang mamaya, ganun ka. Bakit natawa? Uy, nag-chill si Ian, dahil sa blizzard. Tinawa ng blizzard. Yung ano sa panahon sa blizzard. Tama na, Ken.